Hi! Are you experiencing distractions during your studies? And do you want to improve your focus while studying? You need to watch this full video because I'm going to give you 10 tips on how to improve your focus while studying. But before that, please click the subscription button and hit the notifications bell so you won't miss any new episode of this series. Welcome to my channel. You're watching Drew's Homeschool series. In this episode, I am going to give you 10 tips on how to improve your focus while studying. I know, studying is never totally easy, and this pandemic has even worsened the situation because we're studying at home and there are a lot of distractions like our television, phones and other devices, family members, and sometimes our noisy neighbors, our pets, and a lot more. So for our tip number 1, set up your study area. In one of my episodes, nabanggit ko na kung paano mag-set up ng isang basic na study area. It is very important na meron tayong isang exclusive area for studies because it primes our mind para mag-aral. It also trains our brain na oras na para mag-aral. I will put in the link below sa description box kung ano yung mga basic na paraan para mag-set up ng study area. So after watching this video, please do watch that episode. Sa study area, lesser yung distractions natin dahil wala doon at dapat wala doon yung mga bagay na nagkakos ng distraction natin. Halimbawa yung phone, your other gadgets, the television. Keep away your phone or turn it off. Pero mas mainam kung iaalis mo talaga siya at that same area. No? Iaalis mo siya at that particular area. Kasi matetempt ka na tingnan yung mga notifications mo sa social media, tingnan yung mga messages mo, or marinig yung phone ring. So, it's very important na aalisin talaga natin yung ating phones and other devices, lalo na kung hindi naman sila kailangan. Tip number 2, prime your mind. So, in this method, tinetrain natin yung brain natin or pine-prepare natin yung brain natin na oras na para mag-aral. Paano natin to gagawin? Pwede nating tingnan yung ating mga notes, silip-silipin lang natin. Tingnan yung ating mga reminders, kung meron tayong reminder notebook, very important na mayroon, kung saan nakalista kung ano yung mga kailangan nating gawin at kailangan nating ma-accomplish. In that way, hindi ka mabibigla na kailangan mong mag-aral ng bultuhan or ng biglaan na prepare yung iyong brain na oras na para mag-study. Tip number 3, keep away the distractions. So nabanggit ko na kanina yung phone. Kailangan siyang ialis sa iyong study area. Ano pa yung mga nakaka-distract? Pwedeng yung mga pets. So for a while, hindi naman matagal, baka attach ka talaga sa iyong mga pets. Kailangan talaga natin na iaalis sila pansamantala habang nag-aaral ka. Parang sa ganon, mas makakapag-focus ka at mas matatrain yung mind mo na pag-aaral lang yung kailangan mong gawin at that particular moment. Siyempre, we cannot totally keep away all the distractions. Hindi naman natin may eradicate lahat yan. Example, your family members. Hindi mo naman sila maaalis sa bahay nyo. Pero at least pwede natin silang pakiusapan or pwede rin nating isara yung ating mga pinto, yung ating mga bintana. But kung hindi naman ganong kaingay, mas mainam na buksan yung iyong mga pinto and windows nang sa ganon, nagpo-flow din syempre yung good ventilation. It's very important din kasi sa pag-aaral. Now, here's tip number 4. Tip number 4 is recall. Buklatin mo ulit yung iyong mga notes
yung iyong mga books at alalahanin kung ano ba yung mga in-emphasize during your online class or consultation. Tingnan mo ano yung mga kailangan gawin, kung ano yung mga kailangan i-accomplish. Nang sa ganon, nakafocus ka kung ano yung dapat or particular mo na kailangan gawin at that very moment habang nag-aaral ka. Tip number 5. Know your strengths and weaknesses. Napaka-importante nito. Kailangan mong malaman saan ka ba magaling, saan ka ba medyo nahihirapan. Importante ito nang sa ganon, malaman mo kung ano yung dapat unahin at kung ano yung pwede mo pang ipagpaliban. At in that way din, mas makakapag-focus ka kung ano na lang yung mas kailangan mong bigyan ng more attention. Which brings us to tip number 6. Set your goals. Kailangan alam mo kung ano yung mga particular na kailangan mong aralin na lessons at kung ano yung mga outputs na kailangan mong unahin. You need to identify, sabi ko kanina, your strengths and weaknesses. Mahalaga ito in setting your goals. Nang sa ganon, mas makakapagbigay ka ng more attention kung saan ka nahihirapan. And another thing na dapat i-consider in setting up your goals, aside from considering your strengths and weaknesses, is the urgency. Ano ba yung mga kailangan unahin? Ano ba yung mas malapit yung deadline? Nang sa ganon, hindi ka mag-uubos ng oras doon sa mga bagay na kaya mo namang tapusin ng mabilisan at kaya mo namang aralin ng mas mabilis. Tip number 7. Pay attention to details. Ano ba yung mga keywords, key sentences, key phrases? Ano ba yung ini-emphasize during your online classes and consultation? Gaya ng nabanggit ko kanina. You need to know the details na kailangan mong mas bigyan ng atensyon. In that way, mas mabibigyan mo ng focus, mas mabibigyan mo ng concentration, mas mabibigyan mo ng emphasis din sa sarili mo kung ano yung mga mas kailangan ng time and effort. Tip number 8. Have a routine. Kailangan mayroon tayong regular hour, regular time kung kailan tayo dapat mag-aral. In that way, we can save more time para sa ibang bagay. So, para magawa ito, hanapin mo kung anong particular time sa isang araw or sa araw, kung ano yung mas comfortable ka na mag-aral. Yung iba sa atin, mas nakakapag-aral or mas nakakapag-concentrate sa umaga, yung iba pa nga sa madaling araw. Yung iba naman mas active na nakakapag-aral sa gabi or yung iba, midnight pa nga. So, depende yan sa system mo. Find the time kung saan ka pinaka-komportable na mag-aaral. And maganda rin kung mag-aaral tayo na before everyone wakes up or bago pagkatulog na yung lahat ng kasama sa bahay. In that way, mas makakapag-focus ka talaga sa iyong studies. Kasi lesser din yung distractions, lesser yung noise. And in creating a routine, natatrain mo din yung iyong body and your brain na mag-aral at that particular moment. So, create a habit of studying. Kailan ka pinaka-komportable at kailan ka pinaka-productive. Tip number 9. Take a break. Do not pressure yourself na kung may 2 hours ka na mag-aaral sa umaga o kaya sa gabi for your lessons, ay ikukonsume mo lang totally yung mga oras na yon or yung oras na yon sa pag-aaral. You also need to take a break. Respect your body. So, pwede tayo mag-break halimbawa na every after 20 minutes for each lesson. Nang sa ganun, hindi tayo nagiging exhausted din. Hindi tayong sobrang pagod. Kasi kung magiging exhausted naman yung ating brain and our body, hindi rin magiging productive yung ating pag-aaral. So, what you can do during your breaks is maybe you can have a drink, or maybe you can freely check your notifications at social media. Ito na yung pagkakataon mo na makapag-social media din naman. So, hindi natin iaalis yon. Respect your body, respect your brain, and give yourself a break. Tip number 10. Get a rest. So, bukod ito sa tip number 9,
get a rest in the sense na kailangan mo rin na magpahinga at hindi lang puro aral maghapon. If you can have at least 8 hours of sleep, much better. Pero yung iba kasi, sanay na sa sistema na 6 hours, 4 hours, depende yan sa'yo. So, kung gusto mo matulog ng 10 hours, doesn't matter. As long as nagagawa mo kung ano yung mga dapat mong gawin at hindi nagkukulang yung oras mo para sa ibang bagay, lalo na sa pag-aaral. Years ago, meron sa akin nabanggit or sa aming magkakaklase, yung aming instructor. Meron siyang tinatawag na principle of 8-8-8 hours. So, paano siya nag-work? 8 hours of sleep, 8 hours of study, and 8 hours for anything else. So, pwedeng yung trabaho mo, your house chores, your entertainment, and a lot more. So, pwede mong hati-hatiin yung oras. Napaka-importante din ito para mag-build ka ng habit na at that particular hours or moment, ayun lang yung iyong pagpupukusan. Kapag hinati-hati mo kasi yung oras mo, mas nagiging organized ka rin. There you have it, the 10 tips on how to focus during your study sessions. So I hope to see you on the next episode. Please continue to watch all the episodes and don't forget to subscribe, hit the notifications bell, and share this video para mas marami tayong matulungan sa pag-aaral. Bye-bye!